It's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi ko alam na may anak kami ng ex ko. Kasal na ako sa iba ngayon. Una kitang narinig, DJ Raqi, habang nagmamaneho ako ng sasakyan. Pakiramdam ko, timing ang lahat. Because I don't want to share this with my friends or family. For now. So I feel helpless. Kaya ang sabi ko, I'll just write and type para hindi malaman kung sino ako. Itago nyo na lang ako sa pangalang Carlo. And I'm already married. I married Karen last 2015. May anak na kami. Twins. A boy and a girl. Si Karen ay first love ko. Literally. She is my first at everything. Childhood sweethearts kami. Naging girlfriend ko siya noong high school. Then last 2012, naging kami uli. I and her family are really close. Kasi godparents ko yung parents niya. It was kind of a perfect relationship because we have the blessings of our parents. My family, and especially mom and pops, love her so much. Hanggang sa nang ibang bansa siya to pursue her studies. Pero bago siya umalis, nag-propose na ako sa kanya. And she said yes naman. I just wanna make sure na may hinihintay ako once na umalis siya. We are a picture of a perfect and happy family. Especially if you're gonna base it from my wife's social media accounts. We have everything since lumaki kami, parehasa. May kayang pamilya. 3 months ago, umuwi ako dito sa Pilipinas. Because my dad got sick. At gusto ng mom ko, nandito ako sa Pilipinas habang bumabawi ng lakas si Pops. Until one day, I saw a familiar face. Nakita ko si Donna. Donna was my ex-girlfriend. Naging kami noong makipaghiwalay si Karen sa akin habang nasa US siya. Una kong nakita si Donna nang niyaya ako ng mga pinsan ko na mag-swimming. Nasa province ako that time. So we went to this resort. Then I saw a girl. Actually, an angel. Yun yung unang pumasok sa isip ko. Kasi si Donna, she looks very angelic. Inaasar pa nga ako ng mga pinsan ko eh. Tapos sabi nung isa, "Aba, may anghel na bumaba, dude." And I just smiled. Maybe. Fate na yun na gumawa ng way para makita ko ulit yung angel na yun.
vacation time, nasa province na naman ako. A friend of mine invited me to his party. May kasama akong mga kaibigan ko nang makita ko siya. And to my surprise, pinakilala siya sa akin ng celebrant. The whole night, magkasama lang kami. We talked about a lot of things. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko sobrang komportable ako sa kanya na ayaw ko nang matapos yung gabing yun. After the party, tinanong ko siya kung pwede ko ba siyang ihatid pa uwi. Luckily, pumayag si Donna. And from then on, lagi ko na siyang nakakausap. At pag umuwi sa probinsya, nagkikita kami. I courted her at naging kami after 6 months ng panliligaw ko. At nag-e-effort naman ako noon kasi every week umuwi ako ng probinsya just to be with her. Hanggang sa nakalimutan ko na si Karen noon. Kasi ganun din naman siya. Hindi na niya ako kinontak after the breakup. So I think we are officially over. Pero mali pala ako. Hanggang sa umuwi na si Karen dito sa Pilipinas. She surprised me on my birthday. Nandoon siya kasama ang pamilya ko and her family. I was really shocked kasi iba plano ko that time eh. At inaantay ako ni Donna. Kaso wala akong magawa. And then, that exact night, yung wedding na pala namin yung pag-uusapan. At naalala ko bigla. Nag-propose nga pala ako sa kanya. At hindi alam ng pamilya niya na nag-break kami. Pati tungkol kay Donna, hindi rin alam ng pamilya ko. Tiningnan kong maigi ang lahat ng tao sa bahay na yun. I saw the people around us, especially my mom, na sobrang happy. And I know from that exact moment, wala na akong magagawa. Mapapahiya ang pamilya ko. And most of all, I'm gonna break my mom's heart kapag kumontra ako. Kasi pangarap niya talaga na si Karen ang makatuluyan ko. And I feel I don't have the right to object because I don't want to disappoint them. Before my wedding, nagkita kami ni Donna. We went to Baguio. Sumama naman siya sa akin. Almost 1 week kami doon. Ang alam ng family ko at ni Karen, nag-out of town lang ako with my friends. Donna trusted me because for almost a year na kami, hindi naman ako nag-take advantage sa kanya. Kahit lagi kaming magkasama. I respected her a lot. Pero sa last night namin sa Baguio, nangyari na yung hindi dapat mangyari. At alam ko deep down in my heart, siya yung gusto kong makasama habang buhay. I love her, but I don't know how to fight for her. At inaamin ko na duwag ako. O duwag talaga ako. Pero sabi sa akin ni Donna, handa na siyang pakawalan ako. Naguluhan ako noon pero hindi na ako nagtanong. So,
Inihatid ko na lang siya pauwi. Ang sabi lang niya, "Be happy and never look back." Niyakap ko siya ng sobrang higpit. At doon na ako humagulgol. Pero matapang siya eh. Ngumiti lang siya. And that was the last time na nagkita kami o nag-usap. Not until today, I felt something nang meron akong makita na anghel. At siya na ngayon. Si Donna. Akala ko wala na akong mararamdaman. Kasi 3 years ago na rin eh. But I don't want to entertain that feeling kung ano man yun. I went to a bar with my friends. At nakita ko doon yung close friend ni Donna. So niyaya namin siya to have a drink. Kinamusta ko nga si Donna. Okay naman yung kwento niya hanggang sa medyo napaparami na rin yung inom niya. May nasabi siya, ewan ko lang kung dahil lasing lang ba siya o nang titrip siya. At yung sinabi niya na yun yung gusto kong siguraduhin. So kinabukasan, pumunta ako kina Donna. I saw her family. Yung tingin nila sa akin, alam mong may galit. Hindi nila ako pinapasok ng bahay. Nasa labas lang ako. Hanggang sa makita ko yung isang batang lalaki. Nanay ang tawag niya kay Donna. Kaso bigla siyang pinapasok sa loob ng lolo niya. Naalala ko lang bigla. Yun talaga yung gusto ni Donna na itawag sa kanya kapag nagkaanak kami. Nanay. Nanay ang tawag sa kanya. Tatay naman yung sa akin. She wants a simple life. From that moment na nakita ko yung batang yun, alam ko akin yun. Alam ko anak ko yun. Alam ko na totoo nga yung sinabi ng kaibigan niya sa akin. Pinabalik ako ni Donna sa kotse. Doon daw kami nag-usap. Tinanong niya ako, ano daw ginagawa ko doon at bakit daw ako nanggugulo. Hindi muna ako sumagot. Pinaandar ko lang muna yung kotse. Hanggang sa tahimik na siya. Sabi ko, bakit di mo sinabi na nabuo yun? Sagot niya, tangin mo! Itanong mo sa sarili mo, alam mo yung sagot. Sabi niya, hindi niya daw ako kailangan. At mas lalong hindi daw ako kailangan ng anak niya. Sinabi niya sa akin lahat ng hirap at sakit na pinagdaanan niya. Akala ko masama lang akong tao, yun pala napakasama ako. Ayaw niya akong maging parte ng buhay nilang mag-ina. Kalimutan ko na daw silang mag-ina. Sobra yung galit niya sa akin. At alam ko kasalanan ko. And maybe I deserve this. Hindi ko rin alam papaano kapag nalaman ng asawa ko at ng pamilya ko. Gusto kong makilala ako ng anak ko. Kaso hindi ko rin alam kung paano tatanggapin ng asawa ko yun.
Nakiusap si Donna na wag na lang ipaalam kahit kanino kasi ayaw niya ng gulo. At ayaw niyang maging parte ng pamilya ko yung anak namin. She hates my family. Especially me. At sa ngayon, wala akong maisip na tamang gawin. Pati yung pinansyal na tulong na gusto kong ibigay sa anak ko, ayaw niyang tanggapin. 1 linggo na ako dito sa kondo mag-isa. Gabi-gabi na lang akong umiinom para makatulog. Ayoko ring umuwi sa probinsya ngayon kasi makakahalata sila na may problema ako. Darating na yung mag-iina ko galing US next week for this Christmas season. And hopefully okay na ako. I don't know what is the right thing to do. Kung itatago ko na lang ba to para hindi masira ang pamilya ko? Since ayaw naman ni Donna na maging parte ako ng buhay ng anak namin. Ganon-ganon na lang yun. But for now, ang nasa isip ko is my wife and my twins. Kaya para sa anak ko kay Donna, I hope na mapatawad mo ako. Maybe you'll grow up without me. But it doesn't mean that I love you less. And God's perfect time. Son, I know magkikita rin tayo. And I will never lose hope. I love you.